hanggang yung nanay ko dito na tumanda sa Amerika sa San Francisco, pero hanggang ngayon yung English niya tunog Ilocano pa din. Kasi sa bahay puro Ilocano ang salita nila, kaya tunog Ilocano pa na. Kaya okay lang yung I always watch your show. Ayan. Tari ng outfit. Pati tayo ka nga, mother. Sexy mo. Yung itsura niya mukhang nagpapautang ng Avon. Oo. Oh, ang taray, oo. Oh. Ang taray ng dede, ha? Hindi napabagsak ng mga sundalo. Maraming salamat po. Oh, ako'y aakit na. I love you, mommy. Hindi po ako makakasiksik dyan, mother. Masyadong mahaba. Kumalma kayo, kumalma kayo, kumalma. Para kayong mga baliw dyan. Yan yung mga kanta ni Ray Valera, ang sarap-sarap pakinggan, ano, hindi naluluma. Kahit ang luma na ni Ray Valera. Yung mga kanta niya bago, kaya hindi si Ray Valera, mahal na mahal ko yun. Kasama ko ang mga awit ni Ray Valera sa napakarami kong pinagdaanan sa buhay. Yung kinanta ko kanina, yung kinanta kay Daddy, yung kahit maputi na ang buhok ko, theme song ko yun sa Showtime eh. Nung panahon na muntik na kaming mawala, there was a time that we were really struggling and I thought na makakancel na yung show namin. Tapos nakita-kita kami lahat, sila nagpunta sa bahay ko. Tapos kinanta ko sa kanila yan, sabi ko, ito yung kanta ko sa Showtime. Ang dami kong kanta na galing kay Ray Valera. Kasi pag theme song, di ba, yung mga kanta ni Ray Valera, parang lahat, ayun, inuupo na siya. May tubig po ako dito. Hindi nga, pero. You want water, Daddy? Holy water? You're okay. Na nakasmile siya. Pinapatawa ko lang siya. Ang pinakamasarap sa part ng mag-jowa, yung bago pa lang, tapos yung parang naguutuan lang kayo. At saka di ba pagbago ka palang na in love, yung mga first month, parang lahat ng kanta, parang kala mo tungkol sa'yo kahit hindi naman tungkol sa'yo. Oo, yung nanay ko nung in love sa tatay ko, kahit team song na Electrolux, kala niya tungkol sa pag-ibig niya. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, knock on your window to... Pili niya love song yun. Sa pag-inlove ka, parang feeling mo lahat tungkol sa pag-ibig. Diba? Kaya mahalaga yung mga theme song din eh. Kasi diba, merong maraming pagkakataon o maraming mga pangyayari sa buhay natin na nanunumbalik yung saya pag naalala mo yung kanta. At marami rin masasakit na damdamin na muling naaalala dahil sa kanta. Diba? Sorry. Nadigay ako. May pansit kanton. Yung ganon, yung mga love song. Ako yung first boyfriend ko, ang theme song namin, Endless Love. Love story na feeling mo pang forever. Diba? Kaya feeling ko kasi yung first boyfriend ko, siya yung habang buhay ko. Kaya ang love, ang theme song namin, Endless Love. Eh, ang bota, tricycle driver, nalus-los. Oo, kai-start yung motor, nalus-los. Yung itlog niya sa kanan hanggang alak-alakan. Pina-oper ako pa ang hayo. Sa panagsisex kami, ang weird kasi isa lang yung itlog na nakikita. So inuusog ko na lang sa gitna para palang tayo. Kasi ang sagwa kong balat lang yung kanan, tapos...
kayong endless love, pinuritan namin ng eggless love. Naging eggless love. Kaya mahalaga yung mga team song. Alam mo, sa Pilipinas, ang dami kong kilala na yung team song ng nilang mag-asawa, binabase nila sa sex life. Kung gano'ng kadalas silang mag-sex, yun, dun nakabase ang team song nila. Yung mga bagong kasal, siyempre ang first time, di ba? Pag bagong kasal kayo, ano ba yan? Active. Kaya ang team song yan, araw-araw, gabi-gabi. By Didi Treyes. Araw-araw, gabi-gabi. Pepe naghihintay. Ganyan. Araw-araw, gabi-gabi. Matapos sa mga ilang taon, after 5 years, nako, medyo nagkakatamaran na yan. Kasi marami na naging problema sa bahay. Hindi na nakakabayad ng kuryente. Yung anak walang pang-enroll. Kaya pag inaya ng lalaki, ayaw ng babae. Grabe kita, ay nako, bayaran mo na ilaw. Kaya yung araw-araw, gabi-gabi, napapalitan na ng paminsan-minsan. Paminsan-minsan, naaalala pa rin kita. Ang buto mo, ganun pa rin kaitim, mahal ko. Di mapigilan, pumunta sa kapitbahay para kay pare naman. Tapos, after mga 20 years na kayong mag-asawa, naku, wala na talaga yan. Bihira na yung nagsisex after 20 years magpakasal. Kahit anong kalapit ng lalaki, yung babae, ayaw na. Nagro-rosaryo na lang. Pag kinalabit ng lalaki, sabi naman, shh, mamaya na, may isa pa akong glory bee. Kaya ang team song na yan, iba na. Kasi lalaki na lang, nagsosolo na. Kaya yung lalaki, ang team song niyan, All By Myself. Ni Celine Dion. Kasi wala na, ayaw na ba eh. Mag-isa na lang siya, matalikod na lang yun. Naglo-lok na lang yung demonyo. Away. Habang nag-glory ba yung isa, sumasagot naman, Away. Ang sagwa, di ba? Nung maririnig mo yun sa kabilang kwarto, ganun yung nag-uusap. Pag mga 50 years nang nagsisakad yung mga sinanay, 40 years, wala na yan. Ang team song na niyan, Panginoon, maawa ka. Milagro na lang talaga pag nag-sex pa yan. Pag nilabasan yung lalaki, may dadating na mga angel. Hallelujah! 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 Ganon. 60 years pataas, ang team song niyan, Paalam Na. By Rachel Alejandro. Pagkatapos ng Paalam Na, siyempre yung babae na lungkot, kakanta na yung Whoopi Goldberg, I Will Follow Him, namatay na din. Ganon, nakakaloka. Pero ang sarap-sarap talagang ma-inlove, di ba? Kahit ang sakit. Lahat ng na-inlove dito, lahat din kayo nakaranas ng sakit. Di ba? Yes. Nung isang araw, hindi ako makatulong, sinijetlag ako, nanado kami sa Chumash. Sabi ko, magti-Twitter na lang ako. Tapos yung mga followers ko, ang dami nilang tinatanong. Tapos yung mga tanong tungkol sa pag-ibig. May nagtanong, sabi niya, bakit po ang sakit-sakit naman ng pag-ibig, hindi ba pwedeng masaya lang? Tapos sinagot ko siya, sabi ko, ay walang ganun. Hindi pwedeng masaya lang. Kailangan mong maramdaman yung sakit, yung sarap, yung lungkot, at saka saya. Kasi habang nararamdaman mo yung sakit, at saka yung sarap, yung lungkot, at saka saya, yun ang nagpapaalala sa'yo na buhay ka. Yes. Kaya, every emotion, dapat ano yan, mahalaga yan na nararamdaman mo. Huwag kang magalit pag nasasaktan ka. Mahalaga yan dahil nararamdaman mo na buhay ka. Yun nga lang,
may sakit lang talaga. Parang sa simula, ang saya-saya, tapos biglang lulungkot. Ganun ang love. Kasi ganun ang life. Parang nung bata pa tayo, di ba? Nung hindi pa ako nai-in love, nung wala pa akong kamuwang-muwang sa buhay, yung nanay ko ang kinakanta sa akin lagi ng nanay ko bago ko patulugin yung ano, yung kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Yan yung kinakanta niya sa akin nung wala pa akong kabuwang-buwang. Pero nung tumanda na ako, tapos natuto ako magmahal, nakita niya isang beses, umiiyak ako. Pumunta siya sa kwarto. Tapos kinantahan niya ako ulit. Nang same song, sabi niya, may mahal na siyang iba, huwag kang tanga. May mahal na siyang iba, huwag kang tanga. May mahal na siyang iba, bakit tinitext mo pa? May mahal na siyang iba, huwag kang tanga. Huwag kang tanga! Sabi ko sa nanay ko, ang sama-sama mo naman dati. Nagbabago, nag-evolve. Noong mga bata pa tayo, laro lang tayo ng laro. Makakanta tayo ng lero, leron sinta. Diba? Puko ng papaya, dala-dala yung buslo, sisidlan ng bunga. Pero nung natuto tayo magmahal at nasaktan, pati laron-laron sinta nagbago ang lyrics. Oo. Naging laro-larong sinta. Laro-larong sinta, puno ng pag-asa. Dala-dalawang puso, nag-expect ang isa. Pagdating sa dulo, landian lang pala. Kapus kapalaran, may jowa siyang iba. Diba ang saya-saya lang dati ng leron-leron sinta? Bakit ngayon biglang lumungkot? Sa eskwelahan, wala tayong iniisip na problema. Pupunta lang tayo sa simbahan paglingko, tapos papabili tayo sa lolo natin ng lobo, tapos kakantay tayo ng ako ay may lobo, lumipad sa langit, di ko na nakita, pumutok na pala. Yung kahit yung lobo mo, lumipad, tapos pumutok, kumakanta ka lang, masaya pa din. Samantala nung nagmahal ka, pati ako ay may lobo na iba ang lyrics. Ako ay may boyfriend, nagpunta sa party. Di ko na nakita, may bilat na pala. Sayang ang pera ko, inubos ng demonyo. Kung sinapin sana, kumanda pa ako. Ganun talaga. Nung mga bata tayo, simple lang ang buhay. Nung tumanda tayo, naging komplikado. Pero masarap pa rin. Kasi sa love, marami tayong natututunan. Diba? Ang dami-dami nating natututunan sa love. Pero may isang bagay tayong hindi natututunan tungkol sa pag-ibig. May isang bagay na hindi tayo nasasagot tungkol sa love. Yun yung sagot na, yun yung tanong na, bakit tayo iniiwan? Pero alam niyo mga kaibigan, marami nagtatanong sa akin, bakit tayo iniiwan? Hindi naman talaga natin alam ang sagot kung bakit tayo iniiwan. Pag ginawa mo ang lahat, sasabihin, nakakasakal ka, iiwanan ka. Pag wala ka namang ginawa, sasabihin sa'yo, hindi ka sapat, iiwanan ka. Pag sakto lang ang ginagawa mo, sasabihin sa'yo, ang boring mo, iiwanan ka. Hindi mo alam kung anong dapat mong gawin para di ka iwan. Bakit ba tayo iniiwan? Pero alam mo yung tanong na bakit tayo iniiwan, huwag na nating sagutin kasi wala namang sagot kung bakit tayo iniiwan. Dahil kahit anong gawin mo, galingan mo o hindi mo galingan, kung iiwan ka, iiwan ka. Kaya huwag mo nang tanongin kung bakit ka iniiwan. Tanggapin mo na lang. Maraming tanong sa mundo ang walang sagot. Maraming tanong sa mundo ang hindi mo alam ang sagot pero tatanggapin mo na lang. Katulad nung nag-aaral tayo, may mga tanong na hindi natin alam ang sagot pero tinanggap na lang natin. Nung
nag-aaral tayo, papasok tayo sa classroom. Pagpasok mo sa classroom, makikita mo blackboard. Pero ang tanong, blackboard? Bakit green? May nagsagot ba sa atin kung bakit green ang blackboard at hindi black? Wala. Pero hanggang magtanda natin, tinanggap na lang natin na blackboard yon kahit green yon. Di ba? Hindi ko alam ang sagot, pero tinanggap ko na lang. Kaya sabi ko, blackboard, bakit green? Ako, ayaw mo na nga lang. Ayoko na mag-aral, inantay ko na rin yung recess. Kasi kung iisipin ko kung bakit green yung blackboard, bang sisiraan ako ng ulo. Inantay ko na lang recess. Pagkatapos ng recess, pumunta ako ng kantin. Sabi ko, kakain na lang ako. Bumili ko ng hamburger. Pagkain ko, nalasahan ko, yung hamburger, wala namang ham. May nag-explain ka ba bakit yung hamburger wala namang ham? Kung walang ham, bakit hamburger ang tawag? Wala, pero tinanggap na lang natin na yung kinakain natin hamburger kahit wala namang ham. Diba? Kasi sabi ko, ayoko nito, hamburger, wala namang ham. Tinapon ko, bumili ko ng hotdog. Pagkain ko, hotdog, wala namang aso. Bakit hotdog ang tawag dun sa palaman? Eh, hindi naman, wala namang aso. May nag-explain ba sa atin kung bakit walang aso yung hotdog? At bakit hotdog ang tawag, wala namang aso? Wala. Pero tinanggap na lang natin na hotdog siya. Kahit di natin alam kung bakit siya hotdog, eh wala naman siyang aso. Hanggang sa pag-uwi ko sa bahay, sabi ko, Nay, pagod ako. Sige, kumain ka dyan. Ang ulam namin, corn beef. Pagtingin ko, corn beef, wala namang mais. Bakit ang tawag sa corn beef, eh wala namang mais? May corn ba yung corn beef? Wala. Pero tinanggap na lang natin na corn beef ang tawag doon. Pagkatapos yung kumain ng dessert ako, sabi ko, anong dessert? Ayan, anak ko, kainin mo, masarap yung brownies. Ay, pagtingin ko, brownies, bakit black? Diba ang brownies, black? Bakit hindi siya tinawag na blackies? Bakit brownies? Pero tinanggap na lang natin. Sabi ko, sumasakit ang ulo ko sa mga ganito, hindi ko ma-explain yung mga bagay, pero tinatanggap na lang natin. Sabi ko, lalabas na lang ako, Nay. Bibili ko ng gamot, lumabas ako ng bahay. Pumunta ako sa butika, lalo ako nabaliw. Pagkita ko, ang mercury nasa earth? Bakit ang mercury nasa earth? Eh sabi nung teacher ko dati, ang layo ng mercury sa earth, eh nasa kabilang kanto lang namin yung mercury. Ang dami pang tao, may mga gamot pang tinda, mga hayop kayo. Niloko nyo kami ng mga bata kami, sabi nyo, ang layo ng mercury, ang lapit lang pala, katabi lang ng 7-Eleven. Kaya huwag nyo nang tanungin kung bakit tayo iniiwan. Dahil walang sagot siya. Tanggapin na lang natin. May mga awitin na maririnig natin tuwing gabi. Na magpapaalala sa atin ng mga alaala ng bata pa tayo. Natatandaan nyo ba? Na-experience nyo ba yung bata kayo tapos meron kayong kaibigan? Naging close kayo ng kaibigan nyo. Tapos habang nagtatagal, parang nade-develop kayo sa isa't isa. Yung parang nai-inlove ka dun sa kaibigan mo. Tapos siya nai-inlove din sa'yo, pero hindi nyo inaamin kasi magkaibigan kayo eh. Tapos kala mo okay kayo, tapos biglang isang araw nabalitaan mo, may nililigawan siya. Tapos tinanong mo, may girlfriend ka na daw. Tapos sinabi niya, meron na. Sakit na sakit ang puso. Hanggang sa nagkahiwalay kayo. Ito ang kwento ng mga awitin nito. Pakinggan nyo.